Hello everyone! Welcome back to my channel. For today, gagawa ako ng isang requested makeup tutorial video. And si Esther, isa sa aking mga viewer or subscriber. And sabi niya, gumawa daw ako ng makeup tutorial video for my signature makeup look. And sa totoo lang guys, hindi ako lumalabas masyado ng bahay. Pero meron talaga ako nabubukod tangi na favorite makeup look. And siguro matatawag ko na signature makeup look ko yon. So kung gusto niyo malaman guys, kung ano yung kalalabasan ng aking signature makeup look and kung ano yung mga gagamitin kong makeup products dito sa video na to, just keep on watching. So, tapos na ako guys sa aking skincare and magpo-proceed na ako sa makeup. And yung mga i-feature ko dito guys na makeup products, they are my favorite talaga. So, madalas kasi sa video ko, ang mga fini-feature ko ditong makeup products ay affordable o kaya naman locally available sa Philippines. But this time, ito talaga yung mix of my favorites sa aking collection. So, meron ditong high-end, meron ding galing sa drugstore sa Philippines, and meron din dito sa States. Hindi talaga ako masyado nagpa-primer guys. Instead, nagmo-moisturizer and sunscreen lang ako. For the foundation, I'm going to use this Hourglass Vanish Stick Foundation, and this is in the shade of Linen. Isa to sa mga favorite ko. Actually guys, before, mahilig talaga ako sa mga stick foundation. Yung Makeup Forever na HD stick foundation, favorite ko yun. And all day long talaga nag-last yung aking makeup. So, apply ko lang siya. So, I'm just going to use a damp sponge. This is from e.l.f. and favorite ko to guys na sponge. Sobrang lambot nito as in. And magpo-proceed na ako sa aking under eyes. So, ang gagamitin ko, actually guys, nilagay ko kasi sila dito dahil project ko talaga na mahitpan tong mga to. So, I'm going to use a corrector. So ako guys, pag lumalabas ako and kapag kulang ako sa tulog, naglalagay talaga ako ng peach corrector. So this is what I'm going to use from Jeffree Star or Jeffree Star Cosmetics. Tama ba? Ayan. For the concealer naman, I'm going to use this Jouer na, I forgot yung name niya. Basta Jouer concealer to or like high coverage concealer. And yung shade ko is Cream Cafe. Ayan guys, tapos na ako sa aking foundation and concealer, and kailangan ko na yan i-set with a translucent setting powder. And ang gagamitin ko is this L'Oreal Paris Hydra Perfect Loose Powder in the shade of Translucent. Sobrang favorite ko tong powder na to guys kasi I do have dry skin, and usually kapag gumagamit ako ng mga translucent setting powder, minsan may ibang products na na-accentuate talaga yung aking dry patches, but with this, hindi. Ewan ko, may kakaiba sa kanya. Talagang siya yung isa sa mga favorite ko. I-retouch ko lang uli sa pagbe-blend yung aking under eyes kasi yung aking fine lines dyan, nagsisiksikan yung mga concealer. Alam nyo guys, it's very important for me, para sa akin na, mas comfortable ako magsuot ng makeup kapag binibake ko sila. Yes, I have dry skin, pero hindi kasi ako masaya, like hindi ako kontento kapag hindi ko sineset yung aking makeup. And kahit na meron akong dry skin, magagawan pa rin ng paraan yan kasi I do have luminous or like dewy setting mist na mamaya gagamitin ko din. So, ayan. Set na natin yung buong mukha natin. Pero hindi ko na guys i-bake to ng sobrang tagal. And I know, madaming may gusto ng mga dewy skin. Pero ako talaga guys, I really need to set my entire face with a powder. And usually pala guys, kapag lumalabas ako, pag nag-makeup ako, sinasama ko din tong leeg ko. Pero ngayon, hindi ko na siya isasama. Kasi hindi naman ako lalabas. Dito na ako sa bahay. And now, I'm going to blend everything. So ngayon guys,
Gagamitin ko tong favorite ko na Charlotte Tilbury na Airbrush Flawless Finish na Skin Perfecting Micro Powder. Sobrang haba niya. And this is in the shade of Fair. Favorite ko guys to na powder. Highlight siya ng under eyes. So later ko na i-blend everything dito sa aking face. Pero ngayon, gagawin ko muna tong aking kilay. Yung kilay ko, guys, hindi ko talaga siya napapaayos kasi una sa lahat, nasasayangan ako sa ibabayad ko. Mahal kasi magpaayos ng kilay dito. Another thing is that gusto ko kasi talagang tumubo sila dahil yung kilay ko sabog-sabog and wala siyang direksyon sa buhay. So, hindi din sila pantay. Mas mataas to compared to this. Ito kasi mababa. O, wala siya masyadong buhok dito. Hindi katulad dito. Mas madaling ayusan. So, ako guys, ang usual na ginagawa ko kung kayo ay nanonood ng aking mga makeup tutorial videos, mahilig ako sa bushy eyebrows. So, ang gagamitin ko pala is my favorite L'Oreal Paris Voluminous Primer. Pangatlong tube ko na to guys. Ito yung ginagamit sa eyelashes para at least ma-volumize yung eyelashes. So, ako guys, ang ginagawa ko naman, ginagamit ko to sa aking eyebrows. Kasi, it tames my eyebrow hairs. Tingnan nyo yung difference Though, nagli-leave siya ng parang white, ano ba tawag dito? White cast. Parang ganon. Pero, syempre, lalagyan natin yan ng different product pa na pang-eyebrow. So, kung makikita nyo, diba? And what I like about this is para siyang wax na hindi siya yung tumitigas na ang pangit tignan. Pero mukha siyang natural looking. So, ako, favorite ko talagang gamitin to. And mura lang to, mga around $6 as compared as to yung mga wax na meron sa Sephora. So, mas okay na ako dito. Pero I would really like to try yung kay Patrick Ta. Kasi magre-release siya ng eyebrow products this coming weekend. And tingnan natin kung okay ba yun. So, may mga iba guys na hindi nila trip yung gantong klaseng eyebrows, yung boy brow eyebrows. Kasi may binabagayan talaga to guys. And ako, hindi ko alam kung bagay siya sa akin. Pero gusto kong gawin yung ganitong klaseng eyebrows. And nakasanayan ko na siya. So, feeling ko, nasanay na lang din ako sa gawa ng ganitong klaseng eyebrows. Dati, ang favorite ko ay si Sunny's Face na Dip Brow. Pero ngayon, since expired na yung ganun ko, and yung nabili ko sa Philippines, hindi ko alam. Last year ko lang sila binili, pero mag-expired na sila this year sa May 2020. So, ito na lang yung gagamitin ko. This is from Anastasia Beverly Hills, and this is in the shade of medium brown. This is like a eyebrow mascara. And maganda din yung wand nito, guys. Hindi siya ganun ka-skinny. So, ever so lightly, brush natin yung aking eyebrows para at least bumalik yung kulay niya. Ayan, magmukha siyang makapal ng onte. So, ito na guys, yung itsura ng kilay ko. Kung makikita nyo, hindi sila pantay. Pero at least, nagmukha silang bushy eyebrows. Yan talaga yung target ko for my eyebrows. Gusto ko kasi medyo magmukha sila kahit pa paano makapal dahil nakakabata tignan. Pero wag naman yung Angry Birds, no? Kasi hindi maganda tignan yun. So, ngayon, i-feature ko na lang din tong favorite ko na quad na pang-contour. And this is from Dior Backstage Contour Palette. Ayan. Ay, baliktad. Ito. Favorite na favorite ko to, guys. Last year ko pa to nabili. So, ang gagamitin kong shade is itong si Contour Light, which is this color right here. Ayan. And alam nyo ba, guys, project ko talagang i-hit pan tong mga to kasi na-realize ko lang itong naka-lockdown dahil hindi nga kami din lumalabas, no? Minsan tinititigan ko yung makeup collection ko. Hindi sila ganoon kadami, guys. Pero sa isang katulad ko na nanay na hindi naman mahilig mag-makeup everyday, it's too much. So ako, gusto ko na maging sulit yung pera. So gusto ko talagang ubusin sila.
So, ayan guys, nag-apply lang ako ng mascara and of course, kinurl ko siya. This is the Kailash Super Proof Mascara Volume Curling by Clio. And nabili ko to nung nasa Korea kami. Rimmel London na Scandal Eyes. This is waterproof. And ilang beses ko na rin to guys na feature sa aking mga makeup tutorial videos. So, ngayon naman guys, mag-a-apply na ako ng aking blush. And this is one of my favorite blushes. This is my second purchase of this blush. This is from MAC Cosmetics and this is in the shade of Pinch Me. This is a sheer tone blush. Ayan. May technique pala akong ginagawa ngayon guys. Before I forgot, I'm gonna get a bronzer. Itong favorite kong bronzer from True Match Lumi L'Oreal. Kuha ko ng onte. Ayan. It will serve as a base nitong magiging ating blush. Alam niyo yung pa-W na shape dito sa aking nose. Dito sa kabila. Dito. So, bakit bronzer yung ginagamit ko? It's because magmumukha kasing parang sun-kissed looking yung aking skin. So, ganyan yung ginagawa ko, guys. Ngayon, gagamitin ko na itong pinakita ko kanina na blush. Maglalagay na ako ng aking highlighter. And this is one of my favorites. This is the Hourglass Ambient Lighting Palette. And this is in the shade of Dim Light, Incandescent Light, and Radiant Light. Ayan, guys. And usually, yung ginagawa ko lang is, kukuha lang ako ng fluffy brush kung anong ginamit ko sa aking powder kanina. Mix ko lang din sila together and babrush ko lang siya dito. Parang ito yung finishing powder. Hindi ako mahilig sa beaming highlighter. It's because wala lang. Hindi ko lang talaga siya trip. Then dito, sa cheek area ko para mukhang dewy-dewy. Dito din sa part na to. Actually, halos buong mukha nilalagyan ko nito. Kasi finishing powder. So, ayan. Diba? I'm going to use my favorite lip liner. And this is from Huda Beauty. This is the lip contour. And this is in the shade of Wifey. This is from Sunny's Face, a local brand from the Philippines. And this is in the shade of Baby Spice. Gusto ko to guys kasi this is my type of parang nude color for my lips. Last but not the least, sa step ng aking makeup ay gamitin itong si L'Oreal Paris Lumi Shake and Glow Dew Mist. This is one of my favorite setting spray. So, ito na guys, yung aking signature makeup look. And kung makikita nyo, very simple and easy lang. And this is something na very wearable talaga for everyday makeup. Yun nga lang, medyo full coverage talaga yung aking base makeup. Pero ito talaga yung favorite routine ko. And kung makikita nyo, diba? It's really me. Ito yung personality ko. Very neutral, medyo basic kahit papano, and it's something na talagang I do really like and comfortable ako suotin. I hope natuwa kayo sa video na to and may natutunan sana kayo sa video na to. So if you do like this video, of course, you can click the thumbs up button, and if you want to get notified with my future uploads in this channel, you can click the subscribe or the bell button down below. So thank you so much for watching guys, and I will see you on my next videos. Bye!